Morning, I'm going to pick up empty. Pick up empty? Yes. They don't tell me what trailer, just... Okay, go for any empty. All the broker empties are standing right in this line. In this line and by the fence. Make sure it is empty. Come, go around the roundabout and exit from this. Okay. Just fill in the trailer number and tractor number and Oh, date from and here. all this. Okay. Because I will be here like 3 times. Okay, I'll today? pick. Okay, Yeah. today. Thank you. First empty. Pre-trip natin. Pre-trip ko ang trailer. Tapos after nito, dadalhin ko sa yard. Tapos balik ako dito. In 800 meters, take the ramp on the right to Highway 427 South. Hello brother, good morning. Ford Drive, okay. Pa saan ka? Pa yard nyo? Ford Drive yung nakalagay In dyan. Pero 2.5 pag kilometers, exit mo niya keep na left to rampa, Highway 427 South. magiging diretso kanya ng Ford 403. Hindi kanya sabihan na mag-exit ka ulit doon sa Ford Drive. Pag exit mo niyan, papalo ka niyan 403 or Ford Drive. Ang bawal lang doon sa East Gate from 11 PM to 7 AM. Nagkahakot lang ako ng empty galing sa Proyulator, ibalik sa yard na sa yard. Uy, may penner. When possible, make a U-turn, then take the second right. Turn right on Schlossen Drive, then take the third left. Tahan natin. Ganda ng truck, oh. Penner, you know? Brad! Puchay! Kita kami ulit, oh. Kita kami ulit sa hindi inaasahan. Ayos, ayos. Ano, pakit ka na, brother? Ha? Pakit ka na? Di pa, may pa lang. Ganang truck, pwede mag-lilit. Ha? Saan yan galing? Oo, kabila. Parang kuan lang, parang kuan. Parang cover niya. Oo. Siguro, hinigin na yan. Gustong kuhain. Ito si Brad Carlito. Yung huli namin pagkikita doon sa... Hello guys! Kuan yun, last week niya. Ngayon, lumipat ko din siya. Yung puti na, oh. Ibig sabihin, pag puti ay owner-operator. Sa kanya ang truck. Ano tayo dyan? Brand new po ang truck niya. Ito ay Kenworth E680. D680, 2023. 2020. Ganda, brado. Hanggang muna tayo, Karja. Pwede pa silip, brado. Oo, pasok na. Silipin natin yung truck niya. Ito ay Kenworth, you know? Pasok na, magulo lang. Pasok na, magulo lang, magulo lang. Oh, bago. Wow, ganda, brother. Ito, hindi ko na lang ipapakita sa loob, guys. Hindi ko na lang ipapakita sa loob. Ha? Lamig na ni aircon ito? Malamig? Aircon. Yan, oh. Kenworth. Tinakbo ng truck niya 39,000 pa. Brother, naka-on duty pa. I-off duty mo na. Ayos lang eh. Off duty mo na. Ma-save yung oras mo. May 6 minutes na pala. Pero pwede mo ma-kuan yan. Kung gusto mo 1 minute lang yung split mo. Oo nga, split pa siya. Ready. Ready ko. Ayos. Radyo na rin ka, radyo. Oh, yun na, nakita ko. Ganda.
parang cover lang. Oo, ayan o. Cover. Gusto siguro natanggal sa kanya. Kaya nga. Pero hindi madali ito tanggalin eh. Hindi madali. Nakaano yun. May style yan eh. Happy ako sa'yo, brother. Salamat sa Diyos, brother. Nung dati nag-uusap pa tayo paano kukuha ng truck. Tapos hindi natin inakala, nandito na, may truck ka na. Bilis lang, ano? Oo. Hindi, ang ano daw, brother, eh, ano, yung experience natin. Sa nakita ko. Experience. Kasi yun ang tinanong sa akin eh. Napuhunan, experience. Experience. Tapos yung pinanggalingan mo. Correct, yung pinanggalingan It mo. counts talaga. Kasi maganda ang training ng, ay mga Bison boys! Tumawag. Ay, si Pusing. At ako rin ay nagpapasalamat na ako ay pinansin pa niya. Kasi Hello. nasa mataas na siya eh. Ako, nasa baba pa. Company driver ako eh. Siya owner Susunod na rin niya, susunod na yan. Konti na lang. Oh, brother. Dito pa tayo magkita sa yard. Yan yung yard lang natin. Oh. Gate lang ang ano. Answer! Nandito kami ni Carlito. Nagkita kami dito sa viewer station. Sige, bye. Ganda ng truck. Ito yung sinasabi ko sa iyo eh, oh. Na hindi ko magamit sa loob, kaya sa labas ko na lang inaabot. Talagang pinupunasan, brother, no? Hindi, kasi brother eh, dumudumi din eh. Oo. Ang problema ko kasi, ayokong gamitin sa loob, mawawala yung amoy bago niya. Pero yung towel na yan, pang talaga, pangpunas lang. Oo, pununas lang. Grabe. Ayos. Pununas mo lang siya. Oh, paano, brother? Hindi na ako Okay brother, salamat sa dalaw. Maraming salamat, brother. sa Kita time. tayo ulit brother. Okay, brother. See you guys. Sana. Watch nyo yung vlog ni Brad Marlon. Marami kayong Oh, matututunan. shoutout. Sino yung shoutout mo? Shoutout pala kila Kuya Jun, Prexy. Mga penner may shoutout ka. Hindi na from Hindi. Si Prexy, Bison yun. Si Orlan, Bison din. Si Erwin, si Kuya Jun, Penner, Joji, si Ryan, si Armando, Bison yan. Yan, at saka si Joel. Joel natin. Right. Okay guys. Guys, nagkita kami ulit dito sa Saka si Mr. Idol. Alam mo kung sino ka, Mr. Idol. Alright. Okay guys. Ayos. Ito ay pangalawang empty. Alright. Na-drop ko na guys. Bobtail uli, balik doon. Pang-apat na. Pangatlo yung na-drop ko, pang-apat ngayon. U-turn, then take the first left. Thank you. I think this is the last one. Ito na yun. Arriving at 1708 is on the right.
Ahay. Oh, magandang experience. Bago ako pumunta dito, kailangan ko ng repair trailer para ipalit sa trailer na kunin ko. Nakakailang palit ako doon sa yard kasi nga yung trailer na binigay sa akin marumi, may mga blood stains, hindi safe yun, kailangan i-wash out muna. Binigyan ako ng iba, nung pinire-trip ko may major defect, nakakailang palit ako ng trailer. Ngayon finally, ito may trailer na ako. Ang maganda, pagdating ko dito, sirado sila, close, hindi na update yung customer detail, sirado pala, kaya parang tahimik. Uuwi ako, balik ako ng yard, tapos that's it, bukas ulit. Ay, napakainit pa naman. Kaya ba kaya ito? Kaya. In 600 meters, turn right on Dixie Road. Ang sasakyan ko, oh. Baka alikabok. Alright, that's it for the day. Naka 5 empty ako guys. 5 empty na hinakot ko mula dun sa customer balik dito sa yard namin. Bali punta ako doon, bobtail, hila ng empty, bobtail, hila ng empty, bobtail, naka 5. Tapos yung last ko is magdala sana ako ng empty na reefer doon sa customer, pero sirado pala, close. So bumalik na lang ako. And yun ang araw ko, city work. Bukas ulit city work. Time check, alas 4 ng hapon. Uwi na, mainit. So yun lang guys.